Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's. Andito kami, no? So, nagsisimula na kami sa aming paglalakbay papunta ng Mt.Talamitam. So, hello, Mimi. Hi po! Hello po. Hello! Hi! Hello. Si Bona, medyo nag-ano pa. Oo, dun sa Team Warak, good morning, no? Nandito na ho kami. So, so, nasa trail na ho kami papuntang Talamitam. Sige. Rose. Ay, tingnan mo yung daan, oh. Wala. Dami namin, ang saya. Up, down, ano? Downhill. Wow! Grabe daw, madula. Bato-bato, madula. May tama. Are we good? Nakikita niyo, mamaya maliligo kami sa baba. So si Bona maglalaba. Sisimula na kami ng trail namin. So, nakita niyo po, no? Napakagaling po ng guide natin. So, naalala niyo daw po, meron ganoon. So, balik po tayo doon. So, dito babaan. Di ba to? Dito. Dito babaan. Ito babaan, oh. Ito, dito ko lang ba? Nagdaan ba kahoy doon? So napakagaling po ng aming guide. Tumbok na tumbok po kung saan kami pupunta. So ang natatandaan daw niya po ay mayroon daw pong tulay. So dumapo kami sa tulay. Ngayon po kami kung makakarating sa ibang lugar dahil sa tulay na to ay ewan ko na lang. Abangan! Okay, naka-video to. Live to, live. Si Bona. Hi! Bakit ba ako nakasama? Again, nasa Talamitam kami. Medyo basa siya ng konti. So, dahil medyo umulan ng madaling araw. So, ito yung mga kulang, no? So, hindi mababayaran. Hindi makapag-refresh yun. Lapit na kami. So, sa summit. Sino kami, no? So, konti na lang. Malapit na. Lapit na kami. So, nandito kami. Sa Wamport pa lang. Anong oras na? Time check. Pero Wamport pa lang naman. So, 7:08. So, Wamport pa lang kami. So, mga hindi nakasama ulit. Kailangan nyo. So, lahat nakasama na. Halos lahat. Sila Bona, sila Rose, sila Beth, sila B. Wala. Nakita nyo naman, no? Team Warak at Talamitam. Woo! Mamaya ako mag-routine. Lipin ka na kaya. Lipin ka na dito. Alis dito. What? Mamaya na!
Alright? Are we good? Alright. Alright! Alright! Ganda. Ganda ng background. Kita niyo yung background niya? Hindi. Ulap. Ulap. Thirty minutes na lang, nasa summit na kami. So, ng Talamitam. Ha? Oras na para, ano po ka? 7:39. So, 30 minutes na lang. So, hintayin natin sila lang. Buko!